Dugang pang EDSA. EDSA! Kung nandyan ka, tutok na. EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Alichimi baradan na machine baradan lulat ini kandido to numara jara boring di baradan 90.7 Love Radio. Rabak sabara ako sumarada chine kenga kuna chanara honu chini finching chenara library do do ko de paila manina ko da. Naman si Morsimina ribu mo coba dia dia sana ala Insa. Raman din mo ibigay mo. Oni mi daw. Bro. Hani ni gida korino. Kwak. Paano kaya kung ganyan yung radyo na pinapakinggan mo, ano? Sabi mo, buang hindi J. Ay, abaw! Malooy ka! Oy, batiin lang natin isang napakagandang gabi, isang masugid at masipag. Napakasipag na lalamove driver si paring Paul Angeles. Paul Angeles! Magandang gabi! Napakasipag mo, sir! Thank you! At syempre, para tuloy-tuloy ang kasiyahan, katuwaan, boards. Eto na sa mga nag-aantay ng 500 pesos na tumatagingting. Sino kaya ang nanalo? Alamin na natin! Tuto, scan! Hanep sa premyuhan! Tuto, scan! Saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan! The Super Scan for Super Fan. Eto na mga kabisyo, ang maswerteng nanalo, walang iba kundi si... Mula sa Makati City! Congratulations sa'yo! Christopher Magpantay! Congratulations sa'yo, Christopher Magpantay! Meron ka ng tumatagingting na 500 pesos. Pero, ay bakit pero? Pero tang, hindi muna ngayon. Ay bakit nga? Ano nga problema? Pero ka dyan. Karaga! Ay bakit ka nananakit ka agad? Ararararararay, bitawa mo tenga ko. Araragoy. Sasabihin mo, hindi. O na, ito kasi may problema kasi yung ayan si Uncle, yung pasahero ni Manong driver. O di ba? O kayong lahat ng mga pasahero, kayong lahat na nakikinig ngayon. Di ba namumblema kayo sa GCash? Hindi ka makapag-send, ano? Oh, nagtanong-tanong tayo kung bakit nagkakaganyan. Huwag po kayong mag-alala, relax lang. Ayon sa ating source, parang users overload lang daw ang sabi. Sana ganun. Alam mo naman may pagkachismoso tayo. So, ganun nga po, users overload lang dahil sa sobrang gumagamit. Parang siguro baka bumigay yung system. Pero so far, sana naman, may nakita kasi akong mga nag-post na nawala yung pera. Nawala namang OTP na pinadala. Ayun, so antay-antayin nyo na lang, ha? Pero yung winner natin, congratulations muli kay Christopher Magpantay. Antay-antayin mo lang dahil kokontakin ka ni Kuya Kiko. Ni Kiko Tanggero. Sa ngayon hindi ka pa niya makokontak kasi malamang lasing pa yon. Gumagapang pa. Natutulog pa sa sarili niyang suka. Ito kasi si Kiko sinabihan na eh. Di ko minsan di mo rin masisisi si Kiko dahil sa sobrang daming asikaso. O minsan napaparsam niya, one battle lang, relax lang. Ay, hindi niya napansin na kailang battles na pala. Ayun. Pero wag ka mag-alala ha. Christopher Magpantay ang ating fan scan winner. Kukontakin ka ni Kiko the moment. Tandaan mo, the moment na mahimasmasa na siya.
lang magandang kwentuhan natin tuloy-tuloy natin to Tanungin kita, ikaw ba na-experience mo na ba yung at the moment yung biglang nagkagulo? Like for example, andyan ka mismo, biglang nagkasunog. Diba? Na-experience mo na ba yan yung biglang nagkalindol? Oh no! Yung halimbawa, habang tumatay ka, biglang lumindol. Tapos nakalimutan mo na magpanguli. Pero ito seryoso mga kabisyo, real talk. Isa sa mga na-experience ko dati, nung lumindol, nasa radyo na rin ako. Dito na sa Manila, sa ibang himpilan pa. Nasa kasalukuyang nag-a-adlib ako. Ganitong sitwasyon. Habang nag-a-adlib ako, biglang lumindol, nasa 13th floor kami. Sabi ko, ay mga kabisyo, lumilindol. Kayo na pong bahala sa mga pamilya ko. Kung ano mang mangyari sa akin, nasa 13th floor ako ngayon. Naghabilin. Ay, nako. Hindi, kasi parang ganito kasing nangyari doon sa sa isang reporter ng Al Jazeera. Ayan, na kung saan habang live na nagre-report, dahil di ba yung nangyayari ngayon, nakakalungkot na pangyayari ngayon sa Palestine tsaka sa Israel. Nung habang nagre-report siya dahil nasa Gaza Strip siya, biglang sa likod niya sumabog yung building, binomba ng missile. Awasaag. Kawawa naman si ate, medyo kinakabahan, nanginginig yung boses na malalaman mo Well, ano ba yung lesson na makukuha natin dito? Logic lang. Minsan kasi sa desire natin na sumikat, sa desire natin na mauna tayo, mas iniisip natin kung ano yung sasabihin ng ibang tao. Kung minsan dito natin nakakaligtaan yung safety natin. Halimbawa, may nadisgrasya. Unang-una ka kaagad. Lalapit ka dun, magbibidyo-bidyo ka. Di ba? May away. Hindi mo pa alam, hindi pa tapos pala yung away. Maya-maya konti, nagbatuhan na. O tinamaan ka sa ulo, nahiya ka nang bumangon kasi duguan ka na. Yung mga tipong ganon, like halimbawa, gagawa ng content, hindi pinag-iisipan yung safety. O kagaya nung nababalitaan natin, di ba? Naalala mo yung Manong nung nakaraan? Yung gagawa ng music video. Dahil alas 2 sa madaling araw nila ginawa. O ayun, ninakawan sila, na hold up sila yung mga gamit nilang mga nakuha na dali. Oh no! Ito pang isa, yung kakapiyansa lang. Ay, sino ba yan? Si Puralo ka? Nadali mo nadali mo. Oh no! Sa iniisip dahil for the sake of engagement, of views, of comments, sinalaula ang ating Panginoong Hesukristo. Yung ginawa ay kung ano-ano. At hanggang ngayon parang hindi niya alam, hindi niya pa na alam kung saan siya nagkakamali. Ay, nako. Ay, di ba may din dyan kay Puralo ka, may comment si Aiza? Huwag na natin pag-usapan, Tang. Hindi na si Aiza yung Tang, nagbago na siya ng pangalan. Ice na. Ay, mas gusto ko pa rin siya pag si Aiza siyang cute-cute at cheche. Aray ko! Ay, abaw! Maluy ka! So, yan mga kabisyo, yung mga leksyon dyan sa mga nangyayari sa paligid natin. Marami tayong matutunan. Logic lang, logic. Ay, mga kabisyo, ang oras natin, 8:35 ng gabi. So, bago tayo tuluyang magpaalam, I'd like to say hi and good evening, of course, sa mga nakatutok sa atin dyan, sa lahat po ng mga staff, yung mga security guards, PSG, police sa gate. Oh, no! ng Century Chemicals, especially dyan sa may mga staff ng Guardian Alcohol. Maraming salamat sa inyo. Ayan, huwag kayong magpapakalasing, ha? Tsaka hindi naman iniinom yung Guardian Alcohol.
Alright mga kabisyo, ang tabayanan, susunod na po syempre ang isa na naman ninyong angkol. Kung nabitin kayo dito sa EDSA, susunod EDSA Extension. Totoy Bato, susunod na. Sa tanang mga Bisaya diha, mga bisdak, mga Bisayang dako, ready na ang inyong igala nga mulusi sa inyong mga kigul. 36 after 8 o'clock, I guess it's time for me to say goodbye. Thank you very much, and I hope you guys are having a great time. Now, leaving you with a song from Kenny Loggins with Meet Me Halfway. My name is Diego Bandido. Ito pong programang EDSA. Good evening. In a lifetime